Simpol, luto na, ha. Pag mag-request ang mga bata, may simple fried chicken recipe ako para sa inyo. Simulan natin sa pag-marinate ng ating chicken. Ang gamit natin sa recipe na to ay chicken wings, pero pwede din whole chicken yung gamitin natin na dinivide into 10 pieces. Konting patis at suka lang ang ating marinate. Ihalo lang natin siya, itos lang natin yung ating chicken para mababad siya sa ating marinate at iiwan natin siya ng at least 15 minutes to overnight. Meron tayong all-purpose flour at hahaluan natin siya ng cornstarch. Ang cornstarch yun ang nagpapa-crispy ng ating crust. Lalagyan natin siya ng fine salt, black pepper, turmeric powder, pangkulay lang ng konti, at garlic powder. Kahit sinasabi nilang bawal ang double dipping ang sekreto sa recipe na ito. So, una natin kukuha ng isang pirasong chicken. Dredge natin ng flour mixture natin. Sausaw sa tubig. Gently, and balik sa flour. Importante, pag nagpiprito ka, you gently drop the chicken pieces and move it outward para hindi tumalsik sa'yo yung mantika. And again, outward. Yan. Pag nagpiprito kayo, siguraduhin nyo na maganda yung frying pan nyo. Medyo makapal siya para even yung distribution ng heat. At para maging crisp talaga yung inyong chicken, dapat medyo malapad siya o open yung frying pan nyo para madaling mag-escape yung moisture. At pag mag-request ng gravy yung mga bata, madali lang din gawin to. Gagamit tayo ng butter or margarine, konting bawang. Siguraduhin natin hindi mag-brown yung bawang natin. Lalagyan natin siya ng harina. Kung ano kadami yung butter mo, ganun din kadami yung flour. Tuin natin siya ng at least 1 minute para mawala yung raw flour flavor. Gagamit tayo ng chicken stock. Pwede kayo gumamit ng sabaw ng pinagkuluang manok or galing sa cubes or granules na dissolved in water. Then, unti-unti natin siyang ilalagay sa ating roux, no? Or yung cook natin na flour and butter mixture. Tingnan mo. Lalapot siya agad. Unti-unti natin siyang i-dissolve. Siguraduhin natin na natunaw na natin yung ating roux bago natin dagdagan para hindi mamumuo yung ating gravy. Para magkakulay siya, lalagyan natin siya ng konting soy sauce. No? Nahabol mo lang yung kulay na gusto mo. Yan. Black pepper. Malalaman mo siya pagluto na kasi nakikita mo na kumukonti na yung kanyang bubbles. At sobrang ganda ng kulay ng ating fried chicken. Sobrang ganda ng ating gravy at siguradong happy mga bata dito. Easy fried chicken, simple!